Ngayong araw nga mga pangga ay lalatag natin ang ating bahay sa taas ng sasakyan dito sa farm. At syempre kasama na yung update sa ating bamboo house. Isang araw pa nga lang tayo na wala sa farm natin mga pangga. Atat na atat na tayong bumalik. Iba na talaga mga pangga no pag tumatanda na tayo kasi iba na yung hilig natin. La baka isipin nyo matanda na ako 25 years old pa lang ako ha. Ay matanda na pala kasi yung mga batchmate ko nga may mga anak na. Tapos ako binibaby niya pa ha. Ano connect? Ha -hay, di na nga mga pangga. Nga pala bago tayo sa farm natin. Naghatid muna tayo ng mga helmet dito sa nabunturan store natin. Mahilo nga sa biyahe yung kapatid ko mga pangga kasi pinilit kong sumama. Kesa naman nasa bahay lang nagmumuk Mas okay na makapag-explore sa farm natin. Para pagpawisan naman. Pinagtatawanan ko nga siya mga pangga kasi sabi ko dati. Sama siya sa akin palagi para masana siya sa biyahe para hindi siya mahilo. Eh, kuha mo, premium mo. Bumiyahe na nga kami mga pangga at nahilo pa din daw siya. Sabi ko naman, ilabas mo yung mukha mo dyan sa may window para hindi ka mahilo. Sabi naman niya, sobrang init daw. Sabi ko naman, nasa Pinas kasi. At dahil Lilo pa rin siya mga pangga. Huminto kami dito sa may nagtitinda ng durian at saka lansones para makakain kami at makalanghap siya na ng sariwang hangin. Ayan na nga yung durian mga pangga. Grabe, ang sarap niyan. Kahit araw-arawin kong kumain ng durian mga pangga, hindi talaga ako sasawa. Magsasawa na lang kayo sa akin mga pangga para ako hindi hindi. Nakakatuwa talaga mga pangga kahit saan tayo magpunta, may nakakilala sa atin. Kaya shout out sa inyo kung sino man kayo. Ito pala yung spot na gusto ko mga pangga every time na pumupunta tayo sa farm. Ito na nga, na tayo mga pangga. Ano kayo yung nagawa nila sa isang araw na nawala tayo. Almost done na yung foundation natin mga pangga. Pag alis natin last time, kakabuhos lang talaga nila nun. May share akong good vibes sa inyo mga pangga, kaya tawang-tawa ako dito. Tinanong ko yung kapatid ko kung original ba yung chanelas niya at sino ang nagbigay. Akala ko kasi original crocs, pero pagtingin ko, close pala yung brand. <laughs> After na nga nilang kumain mga pangga, tinanggal ko na tong kahoy na to, para makapag-set up na tayo sa titirahan natin dito sa farm. kakamis naman yung 50 days na umikot kami sa Pilipinas. Kung tipong saan-saan lang kami kumakain, natutulog, at nalilig. Nakakamiss din yung tipo na wala talaga kaming maayos sa destinasyon. Yung tipo na kung saan kami madatnan, mm -hmm. doon na din kami as long as safe kaming lahat. Share ko lang pala mga pangga sa mga hindi nakakaalam, umikot pala kami sa buong Pilipinas ng 50 days. Nasi abante yung gamit natin. Yung mga vlog pala noon mga pangga ay nasa page ni Jenny. <laughs> mga pala mga pangga, tinatanggal na nila yung cover sa pundasyon sa ating bamboo house. Plano talaga nila dyan mga pangga, hindi natatanggalin yung cover para may makabitan daw yung bamboo. Kasi mga pangga, yung pundasyon natin, tatakpan talaga yan ng bamboo para wala makitang semento. Pero hindi kami pumayag na hindi tanggalin yung cover sa ating pundasyon mga pangga kasi baka pagdating ng panahon, mabulok yung kahoy, baka magka problema pa tayo. Nag-file na pala sila ng hollow block mga pangga para sa ating flooring. Yes, sobrang excited na ako mga pangga kasi sabi nila pag natapos daw yung flooring, kanya-kanya na rin sila sa paggawa sa bamboo house natin. At dahil merienda time na mga pangga, inalok na natin yung mga natatrabaho sa bamboo house natin na magmerienda. After na nga nilang magmerienda mga pangga, napatuloy na sila sa kanilang ginagawa. Habang natatrabaho, kinikilig din sila. Kinikilig sila dahil nakita na naman si Wamos at kasi si Antonet. <laughs> Habang binubuo yung bamboo house natin, may nabubuong pag-iibigan din dito. Support niya si Inday Jenny kasi hinahandaan niya pa. Magluluto na nga si Inday Jenny na panghapunan natin kasi maggagabi na. Habang nagluluto si Inday Jenny at nagtatrabaho sila, ako naman dito. Maghahanda para sa matutulugan natin. Kaya lalagyan na muna natin ng hangin itong airbed natin. Hindi pala talaga madaling mag-isa, no? Kaya napatulong na ako sa mga bata na maglagay ng hangin sa airbed. Since sila naman magagamit nito. And finally, ayan, natapos na namin malagyan ng hangin yung airbed na natin mga pangga. Ayan, ready to use na. Bago maggagabi mga pangga, ilalatag na natin yung bahay natin sa taas ng sasakyan. Bahay talaga tawag ko dyan mga pangga kasi nung nag-Philippine Loop tayo, yan yung naging tahanan natin. Tatanggal na pala natin yung cover sa bahay natin mga pangga. At ilalatag na nga natin mga pangga. Ganyan pala yung paglatag sa ating bahay. Siguro kung titignan, hasil sa iba yung ginagawa namin. Pero kasi mga pangga, masaya kami kasi parang nagka-camping lang kami habang inaantay na matapos yung bamboo house natin. Sa so, sobrang natin mga pangga, palagi tayong hanap ng perfect place para makapag-camping tayo. Ang kagandahan lang dito mga pangga ay nagagawa namin kung ano ang gusto namin at comfortable kami kasi kami-kami lang dito at wala kami na sila na ibang tao. Kung mga. mga pangga, sarili lang namin yung pinapahirapan namin at iniisip namin dito. Balik na nga tayo mga pangga, kinakabit na din pala namin yung isang kwarto dito sa baba. Diyan pala matutulog yung iba mga kasama natin. Nasa 10 person pala yung kasya dito mga pangga. Kaya pwede pwede pang pamilya at pang barkada. May make sure pala natin dito mga pangga na naikabit natin yung mga kailangan ikabit para hindi bas basta-basta masira pag uulan. Ayan, pinasok na natin yung airbed natin mga pangga at sobrang saya ng bata. Parang bago lang talaga nakawala sa lungga eh. Itong kwarto nga pala mga pangga ay may access sa loob ng sasakyan natin. At ito na nga yung kinalabas sa mga pangga pag naikabit natin lahat. Tara! O oh, ayan, ang saya na ng mga bata. Abangan na lang bukas mga pangga kung anong kaganapan dito sa farm natin. Maraming salamat!